Ako no. Mahina. Hindi, kumakain pa yan. Pasok ka. Iba na, hindi na sa talo. Kahit na nakaupo ako. Nakapresent ko ulit mo pa ako. Flashlight na gilang babali na natin saga sa mga nagpapasa sa akin pasensya na magpili matakot ang sasabi sa palagpagan dito puro ba ay Kami na rin tang. Ano kasi ngipin niya? Bakit? Napati? Sarap mat no? Ah? Tabako na ka. Tabako na ka. Sino mga bungangan nyo kumain doon? Kumain mo yan. Sinat ko to mamaya tingnan mo. Nung 17, dahil nag-umpisa na yan. Kumano yung karas ko na rin yun sa... Oh, ay pahinga. Pahinga mo lang yan. May tag pa yung ano mo. Oh! Yan. Baka kasi may tubig dyan sa ano.